Guys, nandito kami ngayon sa Hi guys, nandito kami ngayon sa San Agustin Romblon. Ay, hindi, Calatrava. We're going now to San Agustin Romblon. At nadaanan namin itong Calatrava. Part pa daw to ng Calatrava. So, this is very nice scenery. Look. Wow, breathtaking. Perfect. Wow. Perfect. Wow! Grabe, ang ganda. Ano yun? Ang ganda. Ang ganda ng dagat dun, oh. Zoom. Oh, ang ganda, oh. Kalmado dyan. Kasi tago. Ang galing. Anong bundok yan? Hanap na ng isda. Yan yung mga isda. Yan yata yung panghuli ng, yung mga bangka. Yan yung mga, oh my God, panghuli ng isda. And we're looking for isda. Grabe, ang sarap maglakad. Imagine, nilakad namin, mabato na yung part na to. From there, nakikita nyo yon, yung dulo dun. Yun yung nilakad namin. Super sarap. Tapos wala pa akong tsinelas. Ang sarap sa paa, yung mga maliliit na bato. Para kang namamassage. Oh my God. May isda. Kunin mo yan. Sihi. Lagyan natin kalamansi. Kain yun eh. Yan yung binibenta na sikat-sikat, diba? Wala. Magalaw. Sihi. Kunin mo nga. Kunin mo tapos ano? Magbabaon sila na dito. Ay, ang lilaw, oh. Ano yung isa? Ay, ang linaw. Yung isa nakalubog lang. Nakalubog na. Doon, no? Yung macro lens niya, oh. Nakaka-capture niya talaga yung as-in. Tara. Low tide kasi ngayon. Iyon naman yung mga sasakyang pandagat. Pangisda lang yan. Ayun naman, it's an island. Maganda yun doon kasi white beach. Tapos sa likod niyan, merong parang place na parang
Palawan, and it's very nice. Ayan, magbo-burn lang kami ng calories today, this morning. So, wala pang araw. It's 6 o'clock in the morning. Dito lang kami. Sasagap kami ng fresh air. So, ayun. So, anong masasabi mo dito sa iyong hometown? Maganda dun, guys. Basta dun sa part na yun, yung maliit na isla, maganda dun. As in, super white beach talaga siya. Para siyang Palawan, Boracay, ganun. Low tide. Maliligo sana kami ngayon. Kaya lang, malamig. Masarap maligo kasi low tide. Masarap ba maligo pag low tide? Or prefer mo ang high tide? Wow. Ayan, ganyan yung buhangin nila. Low tide. Small lang kasi yung town nila. So, maganda siya kasi maliit lang yung town. Yan, nakikita mo yan. Yan na yung main bayan nila. Sa likod ng mga small buildings na yan, ano na siya, market. Tapos plaza. Maganda yung plaza nila. Yan, we're waiting for the sun. Ayan, yung fish port. Hi guys, welcome to Calatrava Mindoro. Talaga city. Sarap mag-exhale, exhale. Maliligo sana. Gusto ko sanang maligo kaya lang malamig. Lamig eh. Bar, lika.